Look mga love, ang sakura. Green na sila. So walk, walk, walk. Come here, baby. Baby love. Waffle. Waffle. So we are here in Honjo Park. We are in Honjo Park. So. Baby. So ito yung mga loves, sakura. So no more flower. So you can see everything is green. Baby. Hi. Waffle. Hi, Sisi. I'm here outside, Sisi. Look. Thank you for watching, Sisi. Happy birthday. Hi, sir. Mega love shout out to Kuya Junit TV. Thank you for dropping by. So, look, andito tayo sa Honjo Park. Ito yung sakura flower. Ay, yung aso ko. Hi, Sisi. Sino to? Ang sigang bata. Kaninong ano to? Okay. Sorry. Okay, mega love shoutout. Bigyan ko kayo ng jacket, ha. Salamat. Yung aso ko, napaka ni Waffle, So, look, the cherry blossom, So, green na siya, green. Ano yung mga nag-rugby game. Andun yung anak ko kasi we're planning to put him for maybe training, ganon. Kasi mag-upo muna tayo dito. Baby, come here. Come here. Ang ano ng aso ko, napaka... Oo, hindi pa siya lumabas, ay. Dapat nakaset na to siya. Wala pa bang harang? First time ko mag-live na monetize na ako. I don't know. I-check ko mamaya kung bakit wala siyang ads. So, i-check ko mamaya. Sige lang. Naka-video lang ako dito. Yes. Oo nga, wala pang harang. I-check ko mamaya. Hindi pa ako marunong. Hello, Jonas. Jonas, wala pang harang. Tingnan mo yung aso ko. Ay! Kasi sanay ito siya sa indoor, indoor dog. So, pinapalabas ko siya. Sobrang happy kasi nasa labas. Jonas, paano maglagay ng harang? Thank you sa tumambay. Waray ka-familia. Ganda talaga sa Japan, no? Kahit kahit may corona, so lang sila, chill lang. Ito siya, chill. So ito yung malaking park. In-on ko naman siya. So i-on mo siya bago mag-start ng live. So I don't know. So first time ko mag-live na morning na si Inday Gracia, Inday Waray. Tingnan nyo yung sakura dong, This is hala. Waffle. Kaya nga dong ko yan siya, i-set ko yan siya. Dapat may harang na, 'di ba? Last time nag-live ka, wala din yung harang. Asa man na siya i-set? I'm here,
mahangin here. Dago natin yung mukha. It's so mahangin talaga. Kawa dong. Ay, waffle. Waffle. So look. Ah, la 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 la. Oh, ang ganda ng panahon. Super fresh. Super fresh from the farm. Hoy, Jonash, wala ka nagkuan? Wala ka nag-duty? Ganda dito, oh, sa mga bahay-bahay sa Japan. Yung dog ko, ang kulit, oh. Ang kulit niya talaga, para nakagawa sa hawla. Yan, oh. So I'm trying to on the ads. Dong, gwapo kay dinhi dong kung dong na sakura. Gwapo jud kay dinhi. So mao na siya ang nag-train ang mga rugby players, elementary student. So baka mag-join yung anak ko dito, I don't know. Chine-check pa ng teacher. Hoy. Diba? So madali lang to, ha. Hindi ko lang to siya pa bongga-bonggahin na yan lang. Yes. Sa pako ka ba mi? Nanawa kong dogo. Igat kay siya, oh. Ito yung igata. Oh, ting igata, oh. Tawa dong. Tawa, igat kay siya, oh. Ay, nako. Wala pa halang dong. Baby, come here, baby. Come here, mami na. Awi, ako kagawa. Daijoubu wa? Kawaii. Kawaii ne. Toy food? Nansai? 6 歳? O 1 歳. 1歳かな? 生まれた時1歳. 大きい。かわいいね。会いたい。Giatay ka dong. Layo man, oy. Matag Japanese hindi ako magaling mag Japanese talaga ay. Char. Ay, giatay. Hoy, giatay na akong itoy, oy. Uwagan kayo, oh. Huwag kang uwag dyan. Kita siya babae na kuan ba? Kita siya babae na dog. So, iyang gikuan. Look, wala na cherry blossom. Kita siya babae na itoy. Iyang gagara-garaan. Uy, kakiat ba? So bye-bye dong. Tawag nito. 10 minutes lang na po niha. Kay akong anak naghulat na sa kuha. So show ko lang yung mga ganap kung anong meron sa rugby for kids. Yan. So thank you everyone sa 4 million. Si Kuya Jonash TV. Si Kuya Johnny TV, and si Batang Masipag ba yun? Thank you dong. 10 minutes lang ako dong kay akong anak, my son, he's waiting there and need to pick up my son. Bye bye.
Arigato gozaimasu. Bye bye.